Ano ba ito?
Bilisan mo na sa Baganaw. Ayun ka daw. Painutan mo. Ayaw mo na yung mo. Bilisan sa kulay ito ang tapos. Kapal sa kulay. Marami. Taro pa. Video, harus kayak gitu. Begini ikaw. Parang buwan pa yung hindi yung pakain video, parang ito na ka. Hindi nga, pwede ka nagsasabi. Ano mo kaya RPM ang ikikita dyan? Ipitan mo sa pinakaw dyan. Hindi ka nga di pa nga ayos kaya. Hindi pa, sige pa. Pataw, hindi nga tao ko na. Jangan yun. Pat. Itis kimot ka mo sa nga nito. Ayaw mo ka hiling mo. Pero budoy siya kaya. Asa ko yaga po sugaran. Ayun, hindi ka brother na araw. Tato mo sa sarong bitin. Ha? Ito nga, paghiling mo. Yan. Utang may doon. Wala, gulo ko nga ito. Ano ba, ano? Sige na. Nagawa siya si Sintin ba yun? Lupon. Kaya nga ito, nag-iba pa nag-mura ko. Ay, kung duwa-duwa na tayo sa bigas niya, ay Patrick Sir mag-sing. Ugar rin siya, sa tingkar picture ako. Alam mo. Mamura good niya. Ako to, si Straight. At madwa na ano?
Dulit lang dyan.
Nagtulog pa.
Oh? Ano? Aling mo lang.
Kamit ka na? Ligo. Kita na raw. Tira na. Direk. Tama na.
Wala na naman. Wormy kuya, masih kami.
Naiinis naman ako. Mamatay naman dumang. Ang tapos ano kita kuya kada sing trabaho ko sa server ba na dati bagan sa Patanduanes man tapos tambulan sa server yun ay ito pagka sa mga abroad ang araw ko mga abroad ko deman tinubusan gyud na si madam kaya nag i-program ka tapos yun na ito kinuha niya ako Maria, una mo tinawag akong TV, tinawag akong watching, tapos mga CCTV-an ko, CCTV ko, pitao na yung mga sapatos, tapos ano pa. So, divider nga rin, baka ikaw sa kuya, kung nakabakal na siya, magayano na divider.
Ay, Iwan na sa lain sana. Inay ko sana.
buhay pa yun. Hindi kuya. Ayos ka. Pwede ko mo pang dito. Mapapasya pala. Ay, kung ka mo. Bye guys.
Kumusta si Vincent? Kumusta si Vincent? Maray na? Hindi naman doon. Dahil magpasak makasakap tumang.
Dalan.